Hi there, this is Lance Legaspi and Bisaya sa UK. In this video, I will be showing to you how to trim hedges in the garden. So I hope you check this out. If you're new here, please consider to subscribe my YouTube channel and click that notification button for more video updates. Thank you. What I'm going to do today is to do some hedge cutting, no? So kung mao ni ang mga hedges nato sa atong garden, and kung makita ninyo, tagas na kaayo siya no sa taas o sa ubos. So kinahanglan nato siya i-trim para ma-maintain nato ang kanindot, ang katsada sa ato ang mga hedges. So it's just a perfect day to do it kay dili siya init. So medyo siya gloomy and then bugnaw ang hangin, so dili ra kayo ka ma-exhausted no pagbuhat ana, because I'll tell you ang hedge cutting medyo challenging gid kayo siya nga trabaho. And I'm gonna be using this one. This is a battery operated hedge cutter, so dali ra kaayo siya gamiton. Naalan siya battery, and then imuha lang dayon siyang i-push or to imong tuplokon no, imuha siya pisliton para mo mudagan. So naa din siya yung mga blades di ani nga maoy mo putol sa ato ang mga hedges. Okay? So I hope na kamupod no kung naamoy mga hedges sa inyong area, sa inyong balay, gamiton pod ninyo ang proper tool para mas easier ang inyong trabaho. And at the same time, ma-maintain na to ang katsada sa ato ang palibot. So, come and join me sa ako ang pag-cut sa ato ang hedges. Kung ang mas convenient sa imuha, pwede ka bisig asa mag-start. Pero sa ako I prefer nga magsugod ko dito sa ibabaw nga part sa hedge and then padulong sa iyahang kilid no sa side. Pero kung mas convenient sa imuha nga sa side magsugod, pwede gihapon unahon nimo ang kilid and then afterwards saka nimo putlan ang sa ibabaw nga portion. Importante nga ang imuhang convenience no nga mas easier, mas dali sa imuha siya buhaton. So finally, nahuman na ako ang pagputol sa tuang overgrown hedges. So dali ra kayo siya nahuman, actually less than 3 hours nahuman na dayon siya. So nga na gid ka importante no, now if we're doing something like for example gardening, we have to make sure that we use the right tools para mas mapadali ang atuang trabaho. And at the same time, kung of course that includes your personal protective equipment for health and safety. If it requires you to wear personal protective equipment, then you have to do it. You have to wear it for yourself. Like for example, wearing a face mask if medyo taas ang imuhang putlon, and then kabalo ka nga anytime pwede matagakan ang imuhang naong, imuhang mata o mga
mga pinutol no nga mga branches. At the same time, kung ang imuhang hedge nga putlon naa siya sa highway, you have to wear your safety vest as well, no? Para makita ka sa mga motorist na mulabay sa dalan, no? Dili ka nila maigo or maligsan. So at least, para na siya sa imuhang personal nga safety. Actually, ang pagtrabaho nato, no? Whatever ang ato ang ginatrabaho, could be doing gardening works, it could be planting trees, it could be clearing the fields, it could be painting, it could be drawing, it could be sketching, it could be a customer service provider. Really, it doesn't matter for as long as na ay proper mentoring, na ay proper tools na gamiton, and of course, you have the passion to do it. And everything will definitely be as easy as 1, 2, 3.